Magandang gabi po. Dumating na po ang pinakahihintay nyo. Toy! Nay, nandito na po ang tatay. Mabuti naman. Akala ko gagabihin ka ng sobra, mahal. Napakalakas ng ulan. Kanina pa hindi tumitigil. Nagsisimula na ang bumaha dun sa mga kaling dinaanan ko. Mabuti nga at nakauwi na ako bago pa tuluyang tumaas ang tubig sa kalsada. Traffic ba? Hindi naman masyado. Siguro dahil maagang nagkansela ng klase yung mga LGUs. Buti nga maagap na sila ngayon. Kung hindi, sigurado ang daming stranded. Buti din hindi kami nag-overtime. Pinauwi kami ng impunto sa uwian dahil sa sama ng panahon. Nay, Tay, kain na po tayo. Gutom na ako. Ay naku, o nga pala gutom na pala itong si Bulinggit. O tayo na sa lamesa, nakahain naman na. Excited kang kumain, anak? Paborito mo yung ulam na niluto ng nanay, ano? Lagi naman po. Ang sarap po kasi magluto ng nanay Agree ako dyan. Ay naku, binola niyo pa akong mag-ama. O mabuti pa, kumain na tayo. Ang sarap naman itong ginataang sigarilyas. Bagay na bagay yung sahog na hipon. Tamang-tama din yung anghang. Mabuti naman at nagustuhan mo. Tikman mo itong alimango. Sariwa kaya binili ko. Sariwa nga. Manamis-namis. Tsaka nga pala, tumingin na ako ng mga flights para sa bakasyon natin this year. Yay! Tuloy tayo sa Disneyland, Tay. Siyempre naman. Pinangako ko sa'yo yun, di ba? Ilang araw ang bakasyon natin. 4 na araw, gaya ng dati. 7 araw lang naman kasi ang bakasyon ko sa isang taon. Okay na yun. Naisip ko, umalis tayo bago mag-undas. Maganda kasi yung Halloween sa Disneyland. Siguradong magugustuhan mo yun, anak. Nakikita ko po yun sa internet. Excited na po akong mapanood ng live yung parada ng mga Disney characters na naka-Halloween costume. Okay na yung flights natin. Bukas, titingin naman si tatay ng hotel. Kapag okay na yung hotel, ibubuk ko na, kasabay ng flights. Nakaka-excite naman. Pero mas excited si John John. Siyempre naman po. Hello? Ernie? May problema ba sa baon mo? Wala naman. Bakit mo na itanong? Tumatawag ka kasi ng lunch break. Naisip ko baka may problema sa pagkain na ipinibaon ko sa'yo. Wala. Ayos naman ang baon ko. Ang bango nga. May iinggit na naman mga kaopisina ko nito. Napatawag ka. Tumingin-tingin na kasi ako ng hotel na tutuloyan natin sa Hong Kong. Parang maganda dun sa Disney Hotel. Naku, parang ang mahal yata dun. Ang mahal na nga ng regular na hotel sa Hong Kong. Ay di lalo pa siguro yung Disneyland Hotel. Medyo, pero siguradong magugustuhan ng anak natin. Hindi din tayo mahihirapan kasi paglabas natin ng hotel, may mga shuttle buses na papunta na ng Disneyland. First time nating mag-Disneyland kaya dapat lahat maganda para sulit ang punta. Ang tanong, kaya ba ng budget natin? Kakayanin naman. Saka minsan sa isang taon lang naman tayo magbabakasyon. Sa bagay. Salamat, Ernie, Siguradong matutuwa ang anak natin. Yung anak lang natin? Siyempre ako din. Alam mo namang araw-araw akong nasa bahay kaya sabik akong makapunta sa ibang lugar. Fritz? Oo, kakarating mo lang. Anong oras na? Ang daming kailangan tapusin sa trabaho Paalis kasi si boss bukas kaya tinapos namin yung mga kailangan niyang pirmahan. O gusto mo initin ko yung hapunan mo? Hindi na. Kumain na ako ng hapunan sa labas. Ituloy mo na yung tulog mo, mahal. Siguradong pagod ka sa maghapong pag-aasikaso dito sa bahay. Sige, good night. Good night. John! Anak! Ayan na yung service mo! Sakay ka na dali! Baka mahuli ka pa sa klase.
Magpapakabait sa eskwela, anak, ha? Opo, Tay. Aalis na din ako, Fritz. Baka aabutan pa ako ng traffic. O sige, ingat ka ha. Siya nga pala, ngayon mo na ba ibubuk yung bakasyon natin? Bukas pa. Hintayin ko lang mag-cut off yung credit card para mas matagal ko pang pwedeng bayaran. Okay. I love you. Love you too. John, kumain ng gulay. Puro sahog ng baboy ang nilalagay mo sa plato mo, ha? Nakikita ko yan. Ito anak, kainin mo tong kalabasa. Masarap yan. Nakakapagpalinaw pa ng mata. Sa Hong Kong po ba, kailangan ko pa din kumain ng gulay? Syempre hindi. Bakasyon natin yun. Pwede pong kumain ng popsicle na korteng Mickey Mouse? Pwede. Ay nako Ernie, excited na talaga itong anak mo sa bakasyon natin sa Hong Kong. Walang araw na hindi nababanggit sa akin. Siya nga pala, okay na. Nabook mo na? Busy lang ako sa opisina today pero bukas na bukas, ibubuk ko na. Disneyland, here we come! Yay! Ernie, nagiring itong telepono mo. Tumatawag si Mama. Pakisagot please. Hello? Ma? Fritzy, ang anak ko. Pakausap. Nasa banyo lang ho, Ma. Palabas na din ho yun. Ito na po pala. Hello, Ma? Ernie, malapit na ang undas. Anong araw kayo darating? Ma, hindi ho muna sana kami uuwi ngayon. Naipangako ko kay Jonjo na pupunta kami sa Hong Kong eh. Ernie, hindi kayo uuwi sa araw ng mga patay. Hindi mo man lang dadalawin ang lolo at lola mo na nag-alaga sa'yo nung maliit ka? Isang beses, isang taon ka na nga lang umuwi. Hindi ka pa uuwi. Ipagpapalit mo kami sa Hong Kong? Talaga bang kinakalimutan mo na kami? Hindi naman sa ganun, Ma. Ang sabihin mo, ganun na nga. Hindi mo man lang kami naaalala ng tatay mo. Parang halos ayaw mo na kaming makita. Ano nga bang magagawa ko? Matanda ka na. Kaya mo ng desisyonan ng buhay mo. Gawin mo na lang kung anong gusto mo. Magpakasaya kayo sa Hong Kong. Ma, binaba na. Nagtampo siguro. Fritzy, anong gagawin natin? Ernie, hindi naman pwedeng dun tayo umuwi sa inyo at hindi pumunta sa Hong Kong. Isang beses lang sa isang taon ng bakasyon natin. Ayoko namang umuwi ng probinsya. Mula naman ang ikasal tayo, taon-taon na tayo dun. Gusto mong sabihin ko kay Mama yan? Gusto mong sabihin ko sa kanya na ayaw mong umuwi sa probinsya? So ano na nga? Hindi na tayo tutuloy sa Hong Kong. Uuwi na lang tayo sa inyo. Fritz, alam mo naman na habang tumatanda ang mama, lalong nagiging matampuhin at maramdamin. Next year na lang tayo mag-abroad. Hindi ko naaasahang mangyari yun, Ernie. Ganito din tayo last year. Pupunta dapat tayo sa Palawan pero last minute, naglambing yung mama mo na umuwi tayo sa kanila. This year? Ganun na naman? Next year for sure, ganun ulit ang mangyayari. Taon-taon na lang noon siya may ang plano eh. Kailan kaya makukulayan yung mga drawing na bakasyon? Minsan na nga lang makalabas ng bahay. Fritzy, matatanda na ang mga magulang ko. Ilang taon na lang, wala na akong uuwian. Intindihin mo naman. Lagi naman akong umiintindi, Ernie. Kahit kailan, hindi ako mananalo sa mama mo. Pakinggan mo nga yung sinasabi mo, Fritzy. Nakikipagkompetensya ka sa magulang ko? Tama ba ang narinig ko? Ayan, ganyan. Kapag wala nang maisagot, mag-walk out. Paano kaya kami magkakaintindihan? Hello, Tay? Richie, anak. Kamusta po kayo, Tay? Napatawag po kayo. Nagpapasalamat lang ako dun sa pinadala mong mga pagkain noong isang araw. Walang anuman, Tay. Nagustuhan niyo po ba? Abay, oo naman. Pero sa susunod, huwag ka nang mag-abala. Nakakadagdag pa yun sa ginagawa mo. Mahirap ding mamili, aba. Tapos i-empake mo pa at ipapadala. Wala ka pa namang kasambahay.
Ikaw lahat ang gumagawa ng mga gawaing bahay dyan sa inyo. Isa pa, dagdag gastos din. Nakakahiya naman kay Ernie. Wala ka pa namang trabaho. Hindi tayo matutuloy sa Hong Kong. Kasi uuwi tayo sa inyo. Hindi. Hindi kaya ng puso ko. Grabe yung excitement ng bata tapos biglang, nga. Ikaw ang magsabi kung gusto mo. Total, ikaw naman ang nagdesisyon yan. Sige, ako na lang. Kausapin ko sa weekend. Jonjon anak? Tay, maglalaro po tayo? Oo. Pero bago yun, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano po yon, Tay? Anak, namimiss mo ba si Lolo at Lola? Opo. Bakit po? Pupunta po ba sila dito? Hindi naman nila kaya magbiyahe ng malayo, anak. Mahihirapan silang sumakay ng eroplano. Ganun po ba? Oo, anak. Pero okay lang naman kasi dadalawin natin sila sa probinsya. Gusto mo ba yon? Siyempre naman po. Kaya lang anak, hindi muna tayo matutuloy sa Hong Kong ha? Po? Pero Tay, excited na po akong pumunta sa Hong Kong. Di po ba pwedeng sa ibang araw na lang tayo pumunta kila Lola? Ilang araw lang kasi ang bakasyon ni tatay, anak. Saka yung naipon ko, pang isang bakasyon lang. Jonjon anak, saan ka pupunta? Sa kwarto ko po, Tay. Gusto ko lang po munang mapag-isa. Ay, manang-mana sa nanay niyang pala-walk out. Jonjon anak, ayaw mo na? Hindi ba paborito mo ang fried chicken? Busog na po ako, Nay. Ang konti naman ang kinain mo, anak. Napansin ko, mugtong-mugto din yung mga... Pa bang i-memorize yan?
sake!